Good afternoon. Mamay da talabagay na istoryaw nga adlaw ha. Para kita makaga kontribrar aton mga YT. Oo. Nakapayong kita. Hanggang manginginalo lang kita kay mauran. May dugod man talaga sinisiring low pressure dili ko na dapit sa Mindanao. Oo. Ay diretso na lagi hapon inin video kung maulaga na gyud video. Diretso na lagi hapon kita pag shout out anaton mga bago nga nag-subscribe. Wow, ang mga bago nga nagkikabaliha aton YouTube channel 5,100 plus nada. Oo. Di ba no? Tulibang ko ngayon nandin hinga baga turutulda haldako in duha da kadlaw na nakalabay didahan Domingong gabi orlong isang kagahon intigdala ko ninyo baga nahi pakulob nahi kuan lumunay daradahan bugatan tubig mga baga na rosdak maupay na lang nga baga waray pabdida mga nakalbutang nga mga gamit suga dito mga table and chairs upay may dapat dinaging bubutang adin mga di rin mga kandingon nag-uuran ha nagbabasketball may dahil mga nangangawa nga dayan na yakay ay din yan ang mga nangangawa nga ada abroad nga ayon nira magpauran. They love the rain falling down the land saulan ha baga nagkukuan lalilibot lang hindi kinusturyahan ko takuan takalugaringon kay wari man nakigimang rawa. Ikaw may daka oras kanasan kay pag istorya kita alagad kay Buya Bunda kaibigan usap tayo. Oo agad so dila na kita baga malibot dito itong mga irimnan dito dapit may constitution para may datalot baga sunod ng mga adlaw himang raon. Hindi da nagkikita-kita ako hiton mga wires kay duro ko ditak baga pag ay tabi apoy duro tak baga pag pinalulusutan hindi hiton drone kay man baga tikang bahiya dito taging ko kagabahin kumuan sumangit mga kainang lan baga sharing pa aton anay antinin nga niyo tit nga wire nga so gino kumaupay na lang baga hirayo pa nakitan ko na ay kunwaray ay na sasabong andin kagingking kagingking ha oy music din ano din ngaran naman ha GNI GNI ha GNI adidi kana nangaran din naman mana tabi ato hukara alagat hukara mapuot logo dito so hindi ni surtihay ang baga nakapropistuhay din kayo haluwag era na butang na taburete
ito nga pag pinauran pag pag ubhan naman haim Tonyo mareklamo ka wala kay oh logod mauran-uran kada gabi ngayon na nakunahon ito di dan July 15 mabaga magkataadhen fireworks baga opening salbo diri ngayon opening la para din niya sa mga irinuman o anuman August 1 ada itong baga official an may ada pa bibinggala ng Watusi paigbaw fireworks man ang mga nagbubuto kami amugya pa ng trabaho nini mga sugad din Allah ano pero namon hadto at dito ligidhan eskwelahan ng elementary anong binubuhat nasirong kamihan kanal ang buta anong pinangyang kami hadto nga kung bagaw naon kahaligo tayo hadto buta anong nangingigo kami bagayin challenge ba di ka nga ni sumirong diri ka hayaw diri ka baga dadayawon oo so may dadin hingayan palidwol oo so amulanin taton baga ano pasadaan to dahi kuan yang kay Rizal hindi ni amo yung taksukot basta nga palupad yung drone amo yung taksukot ko anon baga agian oo kay kasagaran good siyahan tak permi good diga ano lalakip an munisipyo an atong plaza oo ngan labi na taadto nga aton mahusay nga simbahan di na maya makukuha naghihapot tong kampanaryo naging bitar ngayon hikinit ano ito suksardal ano yan ako nung July 24 ang baga anniversary na pagkapadi ni Padre Konkon Padre Louie ang Padre yan pero diri ko tiragod kuan kilala ang duduha baga takpakabaro July 27 kaya mo baga imbitar ni Padre Konkon nagka-chat kami na ni kuan ni Kenneth yung titinot do anak ni akong patyunan ho ito na Kenneth to dolor pero na kami no to uy 21 na alagad nga pag dino ay rom kay Sandos alagad oo ay ikaw pag pinauran ha oo op sige lang ano yung nga rin yung tindahan ha Dere SM o SN sirang nira-nirsa oh Ilyen alagad okay adi ni kuhan ni buta ni ini sticker alagad pag ginanakan no 21 oy adi gyapon datimplado sa mahagkutay ng panahon adin Bjorn cream cheese Murphy series adi pa na Ying's fried noodles ano nga Ying's fried noodles ma'am oh sorry okay lang magkuhan video ang mga fried noodles ano kanda ko ini kanda Marjo Mara diri kan Marjo Mara kaya nagpakabasan una Marjo salit na darasan ko na ang chef ha Europe oo kinita ko nga uy ato naman nalutin nagbibinater-bater ang mabusag ang paa ikat nanay o ngayon nagidumablis kita charot balita amay yung fried noodles ano pakadina ka mo ngano adit ira gihapon mga ano pa yun
Siumay. Oo. Di man tag 45 ini. Sunod matilaw kita ini niyan ni dadadon tatat batos kay bagamo ni tiya ko ha. Ato tat batos maulong ngayon nahubagit ngipon. Ato ditong buyak sa ngan. Diluwat ang barangay Maribi pure rice bibingka. Oo. Mapahinga kulop. Tabi apoy. Oo. Rice bibingka ha. An kuan ini bugas. Ato man ni sangkay ala. Okay. Alas ko. Di man ni sangkay. Manadi gyapon ang Paps CB. Oo. So mula ni tatong paghimang raw niya ng adlaw. Okay. Baga na ka. Yes. Yes. Total eclipse of my heart. Charot. Siguro. Ito niyo. Okay. Yung tuyo ko nga mga sugad dito pag siserum para natin ma-appreciate ang mga suga. Oo. Good man. Kay mauran. Sunod taluwat nga baga. Sige sunod ta nga baga paglalaguson ang Constitution Street. Andin yung oras takatiman dida kay baga duro ng kahilawig go. Pero na. 11. Oo. So may ang Tommy ha. Tommy Food Hub. Ang mga uruso po ninyo magkadordilay na mga frappe, mga Milky Way, mga refreshing, mga good coffee ha. Ngan, siyempre ito yung nga deep fry. Deep fry ganda brad brad bindin. Mga ginpripritos nga mga may flavor ano. Hello. Mula na yan natatosturya na ikaw mo kang nalimot pagpasya din nga deep fry kaya dataton Miss Tanawan. Representing Can Ramos talaga. Gusto ka lang yan pahing gabi ayo. Again, this has been your friend from another star Inyoniyobus yung sangkay Takay Tonyo. Makahim kayo ng storyahon. July ko niya na July 17 2024 oras natin alas 6 bagat saktot oras. Okay, salamat.